Yun, good morning na naman guys. So, meron na naman tayong project na bulpak ulit. Galing kay Sir Romeo Gabriel Jr. ng Kawayan, Isabela. Dinala dito guys sa lugar natin. 3 hours ang biyahe mula doon sa kanila. Ito yung unit ko guys. So, come back nga pala ulit sa ating munting channel, Ilocano Gunner. Kung ngayon ka palang napadaan sa ating channel, huwag mo kalimutan subscribe yan. Pindutin mo na rin yung like kung nagustuhan mo. Tsaka mag-comment ka na rin kung may masasabi ka tungkol sa video natin. So, ito yung unit natin guys na i-bubble pop. Okay. TCA. Bali, ano siya? Di magazine na bolt action na di magazine. 22 caliber 22. Yan o. TCA Tornation Compressed Air. Yan. Ganda. Liit. At-liit lang siya. Unreg. Kay Sir Romeo Gabriel ng Kawayan, Isabela. Yun. Sige guys, stay tuned. Gawin na natin to. Baka gawin pa ng iba. Yun. Ito na yung trigger niya guys. Yun. Yun. So, nagawa na natin yung trigger niya. Yan lang. Simple lang. So, yan guys. Yung trigger niya. So, gagawa na tayo ng bat. Sige, stay tuned guys. Ito na yung bat guys. Papatabas na natin. Yan. Yung drawingan ko na. So, punta na tayo ng furniture shop. Sige, stay tuned.
So ito na guys, ilapat na natin yung airgun sa kahoy. Yung kalabitan niya. Yun. So next step natin, lilihain na natin tong kahoy. Okay. Ilalabas na natin yung design ng kahoy, ng bat. Tapos varnish. Yan, sige guys, stay tuned. Update ko kayo mamaya. Lilihain na natin to. Stay tuned lang. Okay, ito na. Lilihain ko na lang ng finishing. Ayan. Tapos na natin lihain. I-finish ko na lang ng liha. Ayan. Sige, stay tuned. The next day. Good morning guys. So, welcome back ulit sa ating channel. So, natapos na natin yung project natin. Yung kay Sir Romeo ng Kawayan Isabela. So, ito na siya. Ayun. Tapos din. Yan. Yan. Ito may butas siya dito. Pasukan ng screwdriver para dito. Tapos yung dating trigger niya, nilipat natin dito. Yung trigger niya dito.
So, nilipat natin dito. Ayan siya. Ayan. So, ito na yung unit mo, sir. Sir Romeo ng Hawaiian City, Isabela. Maliit siya. Maliit niya. Ayan. Sumusunod dun sa pinakamaliit na nagawa natin. Kaya lang mas maliit yun. Mas malaki ng konti ito. Pero halos parehas lang. No? Magaan lang kung bitbitin. Kahit saan ka pumunta. Kahit pumunta ka pa ng bundok. Hindi siya kagawal sa mga baging-baging pag sumuta. Hindi totoo yan. Yun. So, ito na. Yan. Salamat ulit sa panonood, guys. Yan. Natapos na natin itong unit. So, kung ngayon ka palang napadaan sa ating channel, subscribe mo na yan para makakita ka pa ng mga ganitong klaseng video para susunod pag nag-upload tayo. At sa mga subscribers natin, salamat ulit. Sa mga viewers natin, salamat. Yun. Salamat din, Sir Romeo, sa tiwala. Ito na yung unit mo. Sige guys, sa next video na naman tayo magkita-kita.